I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Sa Chinatown. Yan. Tilang namin yung anak ko at saka yung pamangkin ko. Nag-parking sila sa taas. Laki ano to? Chinatown, no? Chinatown Annex. Ay, nabilang ko. Ewan ko ba? Pwede pagtikitin? Hindi, sir. Diyan ka lang sa kita dito. Sir, umalis ka dyan. Pinalayas ako. Shoutout ka muna, liga rito. Ay, tinamaan. Ano pangalan mo, sis? Hindi po. Shoutout kay Sis Linda. Mainit pa lang. Ay, ano, promote mo yung restaurant nyo. Promote mo. Precious, wala subo sa inyo. Ubus na. Sobrang sarap. Wala na. Wala nang leftover. Rapper. Hoy. Ubus mo yan. Rapper. Grabe mo siguro. Sarap. Sulit magkakapangyari. Mga panabali o. Sa rapper natin, ginigilid na nila po. Ginagilid. Ito kasi mama, ito yun. Pero yun na yun. Ito kasi yun, pero yun na yun. Oo nga. No! May one more chicken pan at saka Mickey Business Mall.
Doon kami kakalakad mula sa Santa Cruz hanggang dito sa may Binondo. Dito sa kabahan pa rin po ng Umpin. Nahuhuho kami. Bumili kami ng inumin. Ano sa akin? Bora-bora. Kuya. Dito na tayo. 5:15 na, nandito pa rin po kami sa Binondo, dito sa Umpin, napakabahan ng Umpin Street, ayan, dyan. At Alam mo yung... dito ko lang po natapusin yung ating video at maraming salamat po sa mga nakarating dito sa dulo ng ating video at shoutout po sa mga kapatid nating OFW. Lagi po kayo mag-iingat, tanong kayong panig na doon. Ayan. At God bless po.